Hi mga Kagaw Gadgets! Mag-unbox na naman po tayo ng mga keyboard naman from Aula. Mga mechanical keyboard po. Ito po is F99. F99 to mga Mima. Ito na yun guys. Manual. Pakinggan nyo yung sounds. Maganda to pang EABAB lang. Ayan. Next naman natin tong F87. Mechanical keyboard din to. High mode din. Pwede din siyang wired, Bluetooth, dongle. Ganun din, medyo same lang din siya nung kanina. Next naman natin guys, yung Win60. Thank you so much, Aula. My gosh, naiiyak ako for this wonderful gift. May nakabang si Gedli. Nakabox pa ulit. Ala, totoo ba? Sa akin to, Aula. Thank you so much. My gosh, naiiyak ako. Yung cute niya. And last one. Arat na. Hindi na siya sealed. Meron na rin siyang numpad. Ayan so for pretty. May screen dito. Try natin i-open. Guys, ito na po yung lahat. Yung bago nating stock sa Aula na mechanical keyboard. Mag-message na kayo sa aming page para mag-guide namin kayo.